guys, I'm Joy and welcome back to my channel again. And today I'm currently reviewing a lipstick na nandito kayo sa lips ko, and I said magkwentuhan na lang muna tayo for the sake na mapalipas yung oras para ma-review ko ng mas maayos yung lipstick na nandito sa akin ngayon. So yeah, let's head on to the video. So ang ikwento ko ngayon ay ang experience ko sa bus noong 2007 pa or 2008. Basta first year college pa ako nun. And lagi kasi ako nagko-commute from Pangasinan to Ilocos, and Ilocos to Pangasinan. So, usually, pag umuwi ako ng Friday afternoon, and then babalik lang din ako ng Saturday night kasi may klase ako ng Sunday morning dito sa Pangasinan. So, yun. Very short lang talaga yung mga weekend vacation ko nun. And I usually ride the Partas or the Viron, yung mga yun, yung mga usually na sinasakyan ko. And then this time, merong gabi na yun gabi na, sumakay ako sa bus, I don't know, maybe Partas siguro yun. Sumakay ako sa Ilocos, tapos tumigil yung bus sa may bandang San Fernando. So maybe after 2 hours na nakasakay ako sa bus na yon. And then dito kasi sa tabi ko, dito ako sa may window side, and dito sa tabi ko bakante siya. So pagdating ng San Fernando, usually madaming tao ang sumasakay sa bus na ganon. So medyo paggabi na siya. Actually, madilim na talaga nun mga 8 na siguro kasi nagbibiyahe ko, mga 6 na ako nakakasakay pag dun sa Ilocos ako galing. So, mga 8 tumigil yung bus sa San Fernando. And then, may sumakay na mga lalaki na yung mga parang nag-office. So, kasi parang naka-formal attire naman sila, mga ganyan, with the matching, you know, the bags na for professionals. Ayun, tiwala naman ako na tumabi siya sa akin kasi he looks like, normal lang naman na katabi siya sa akin. Ang dala ko nun na bag ko is my backpack, 2 backpacks, na yung Nike ko na backpack na mas malaki, and then I have a corduroy backpack then, yun. Tapos dun sa backpack ko na may na corduroy, yun yung may pocket na dalawa na yung velcro lang na nagaganon sa may harap niya. And I usually put a lot of things there, my phone, and tapos naalala ko nun, may pin pa ako nilalagay dito sa dibdib ko or dun sa may ID ko na, or I think yung ID ko ata, ID lace ko ata yun, yung merong pin na kulay pink na furry siya, ka-artehan mode lang kasi uso no ng pink. Then one time, nung mga 30 minutes or 1 hour, nafe-feel ko parang, alam mo yung ang awkward talaga yung kwento nito. Pangit kasi. Alam mo yung parang nagising ako ganyan, nagising ako, tapos parang na-feel ko dito sa may bandang leg part ko, dito sa may right leg ko. Kasi yung guy, nakaganyan na siya doon sa may harap namin na buwan, nakaganyan siya. And then his right hand, nakaganito siya. Kikita niyo ba? Tapos papunta siya doon sa may leg part ko. So dito sa may right leg ko, parang nakapatong yung kamay ko. Oh my gosh! The horror in me. The nerve ng bastos. So, ayun, sabi. Tapos nung gumalaw ang ganyan, nung napansin ko, na nakapatong yung kamay niya doon sa may leg ko, right leg ko. And then, natanggal naman niya siguro. Ang inisip ko naman that time was, para siyang, siguro nakatulog lang siya. Tapos, dahil siguro sa pagod niya, kasi nga naman, para silang mga businessmen. So, pagod siguro, napaganyan lang siya. Tapos, yung kamay niya, napunta lang, or masakit siguro yung tiyan, bumagsak lang sa tiyan ko, ay sa leg ko. So, yun yung mga scenario na iniisip ko. And then, pinatang ko yung bag ko na dalawa dito ko. Kasi that time, nasa baba yung yung dalawang bag ko para naman, diba, mas relax. And then, pinatang ko yung dalawang bag ko dito. And then, mga after an hour na naman, or 30 minutes, talaga, sabi ko, hindi na to normal kasi, alam mo yung kamay niya, mas napapalayo pa siya, parang pumapagitna na siya, pero hindi naman sa may bandang intimate part ko, pero, alam mo yung papagitna na siya, ito yung right leg ko, ito yung leg ko, parang paganyan na siya. Sabi ko, this is not normal. Tapos, syempre, pa lang ako noon, I was 15 or 16 years old. Parang natatakot ako sa mga ganun. Tapos, sabi ko doon sa may conductor, may bakante po bang ibang upuan? Wala, puno tayo, ganyan. So, ayun. Tapos sabi ko, ginanyan ko na siya, medyo gumanyan na ako. Tapos parang nahiya din kasi ako na i-approach siya or i-confront siya na why is he doing that thing on me. So, ayun. Medyo siniko ko siya. Tapos, after ilang minutes na naman, bumalik. Sabi ko talaga.
dalawa lang yung iniisip ko nun. It's either sapukin ko na siya sa mukha or ipapatigil ko yung bus sa pinakamalapit na police station. Kaya lang that time, kung ipapatigil ko sa malapit na police station, parang wala ko yung mag-isa ako, tapos baka hindi ako paniwalaan ng mga police or ng mga tao. Ganun yung, alam mo yung ganun yung naiisip kong eksena. So, sabi ko, alangan naman tong sapukin ko sa mukha naman to. Baka ako naman yung banatan, di ba? Sabi ko talaga, siguro kinakabahan ako. Tapos hindi ko na maano yung matawagan si papa ko kasi late na, mga 11 na, ganyan. Pero kinakabahan na talaga ako nun, guys. Tapos naalala ko, yung sa may ID lace ko, meron yung fur na may pin. Kinuha ko yun. Tapos sakto yung kamay na naman niya. Nandito na naman sa leg part ko. Ang ginawa ko talaga, sorry na lang talaga sa kanya. Ang ginawa ko, kinuha ko yung pin na yun. Tinusok kong gano'n yung kamay niya. Tapos gumanyan siya. Aray, gumanyan siya. Tapos parang ano lang ba, parang yung pasimple lang siya na kunyari hindi siya aware sa nangyayaring ganon, which is alam ko naman na aware siya, kabastusan namang gunggong yun. Ay, naku. Alam ko namang aware siya sa ginagawa niya. So, ayun guys, after ko siyang tinusok sa kamay, umalis siya ng upuan. Medyo nahimas-masan na siya, umalis siya sa upuan namin and lumipat na siya. And then I didn't say anything na lang sa ibang tao. Pero, tinext ko si papa ko, tapos nung bumalik na naman ako, sinabi ko sa kanya yung eksena na yun, yung nangyaring yun. Sabi niya, dapat sinabi mo sa konduktor, dapat pinastop mo sa police station, sabi ko. So, yun, sabi niya, ayoko nga ng parang issue na, alam mo yun, parang feeling ko na na-rape ako. Parang feeling ko ganun, ang pangit talaga, nakakainis lang. So, mula nun guys, kapag nagta-travel na ako noon, lalo na, kasi gustong-gusto ko yung gabi na nag-travel para makatulog ako. Lagi na akong nagdadala ng pin, ng safety pin talaga. Pinangtutusokan ng ng mga ganyan. So, nadala na ako sa mga ganyan. Kasi, di ba, alam naman kutsilyo yung dalhin ko, deadly weapon yun, edi ako naman ang nakasuhan. So, yun na lang, pin na lang, at least, di ba, nakaramdam siya ng konti. So, that's it, guys. Yun na yung kwento ko sa lalaking bastos sa bus. I don't know kung ano itatayo dito. Ang awkward kasi. Alam ko, pinag-isipan ko to ng matagal kung kwento ko ba to sa inyo. Kasi parang, basta iba siya. Ibang feeling. So, yun guys, if you want to hear more stories, madami pa akong kwento. Ang dami ko pa talagang na-experience ng mga funny and scary things. So, yun guys. Mag-comment lang kayo down below kung ano pa yung mga gusto nyong videos na makita, and I'll see you guys in my next video. Bye!